The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kwento sa illegal na droga ating ginagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Biyernes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon mga ka-aksyon. Live din tayo napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Umpisahan na natin ang ating tabang ora mismo mula sa Bañadero, Legazpi City. Isang lalaki ang dumulog sa ating programa upang manawagan ang kanya kasing umanong motor ninakaw. Kwento ni Dance Angelo Anion, gabi ng ika-8 ng Disyembre nang iginarahe umano niya sa tabing kalsada ang kanyang motor. Ngunit noong papasok na siya ng trabaho umaga ng ika-9 ng Disyembre ay dito na niya napansing nawawala na ito. Ang pagtangay sa kanyang motorsiklo nakuhanan pa sa isang CCTV camera. Panoorin po natin ito. Yan mga ka-aksyon, kitang-kita sa camera na ang suspect ay nakasuot ng jacket na itim at nakahood. So, napansin din sa video na talagang madiskarte, no? Magaling. Alam niya kung paano niya ito papatakbuhin kahit walang susi. Ngayon mga ka-aksyon, kasama natin sa ating studio si Dance Angelo Anion, ang may-ari ng nawawalang motorsiklo. Magandang hapon sa iyo, Dance. Magandang hapon po, ma'am. Opo. Dance, maaari niyo po bang maidetalye sa amin na paano tinangay itong motorsiklo mo? Nung pag-park ko po nung December 8 ng gabi po, siguro po mga 7:30 o 8 p.m. po. Pinark ko po siya, tinakpan ko po siya, ma'am. Tapos pag pasok ko po, ma'am, ng December 9 ng umaga, mga 7:15 po, di ko na po nakita yung motor ko doon sa parking area po, ma'am. Tapos hinanap ko po siya doon sa lugar namin kasi po baka po inusog lang, kasi po baka po nakasagabal sa kalsada namin. Tapos hinikot ko na po lahat, wala po talaga, ma'am. Hanggang sa pumunta na po ako sa barangay namin para po ipacheck yung CCTV. Kaya, Parking area doon sa barangay ninyo. Yes Ibig po, sabihin, aside doon sa motorsiklo mo, marami din ang Yes mga po, ma'am. nagpa-park ng mga sasakyan or motorsiklo. yes po, ma'am. So ngayon, ang ginawa mo dahil talagang doon ka na nagpa-park ng iyong motorsiklo, kampante ang Yes iyong po. loob na lagian mo ditong pinapark, so safe naman. Yes po, ma'am. So, nung
hinanap mo na siya dahil saan ka sana pupunta nun? Papunta na po ako ng trabaho noon. So, kinaumagahan na ito? Yes po, ma'am. Doon mo napansin na wala na yung motorsiklo mo kung saan mo ito pinark? Yes po. Yes. Okay, so, nung napansin mo wala na yung motorsiklo mo, ano yung ginawa mo? Agad po akong pumunta sa barangay namin para po ipacheck yung CCTV namin sa barangay. At doon ko po nakita yung tao na kumuha ng motor ko, kung paano niya po yun masusing inano po. Ano yung naramdaman mo? Nung nakikita mo yung video na yung motorsiklo mo yung pinuntirya at yung lalaking kumuha ay kitang-kita din, ano yung naramdaman mo? Sobrang galit po at saka lungkot po kasi po yung motor ko po ang isa sa pinaka-importanteng bagay po sa akin, ma'am. Pinaka-importanting bagay. Yes po, Bakit? ma'am. Kasi po, ma'am, yun po yung kasama ko sa pagtatrabaho. Pag aalis po ako, yun po ang lagi kong kasama, ma'am. Mhm. Ano yung trabaho mo din? Sa ano po ako, ma'am, warehouse man po ako, ma'am, ng isang contractor sa NGCP po. Okay. So, yan ang ginagamit mo papunta ng trabaho at pauwi ng bahay. Yes po, ma'am. Yes po. So, ito ay na-provide mo dahil sa pagtatrabaho. Yes po, ma'am. Ito ba ay bayad na or hinuhulugan mo pa? Bayad na po to, ma'am. Bayad na. Yes So, nung nakita mo yung CCTV, yung lalaki nakasuot ng jacket na itim, naka-hood, nakikilala mo ba siya? Hindi ko po siya, ma'am, nakikilala, pero may mga nakapagsabi po doon sa amin na taga doon lang daw po yung So, posibleng kabarangay mo lang? Yes po, ma'am. Yun po yung mga nakapanood po ng video. Sinasabi pong baka daw po taga doon lang sa amin kasi po alam po yung mga paikot-ikot nung barangay at saka alam niya po kung saan yung may mga CCTV. Okay. So, posibleng kabarangay mo dahil alam niya yung pasikot-sikot. Yes po, ma'am. Pero wala pa talagang nakakakilala. Wala pa Kung po. yung sinasabing baka taga doon lang ay talagang kilalang residente nga ng inyong barangay. Yes po, ma'am. Wala pa Okay, po. so wala pa. Po, ma'am. Eto bang nangyaring pagnanakaw ng motorsiklo ay madalas na nangyayari sa inyong barangay? Hindi po, ma'am. Kasi po sa barangay po namin, talagang umiikot po yung mga tanod namin para po i-check kung may mga dayo pong ibang tao po dito. Okay, anong barangay nga itong Barangay 6 Bañadero Barangay 6 Bañadero kay Yes po. Kapitan Arthur Marco? po. Yes po, ma'am. Okay, so eto ay unang beses lang na nangyari Yes po, dyan ma'am. sa inyong lugar. Yes po. So, sa iyong hinala, ilang araw na, di ba? Ilang araw na kailan nga ito nangyari? December 9 po. December 9. ng So, madaling araw 9, 10, 11, 12. So, mga mag-aapat na araw na. Yes po, ma'am. So, sa iyong hinala, dahil wala naman nakapagsabi talaga sa iyo kung nasaan yung motorsiklo, Yes po. ano yung pumapasok sa isip mo ngayon? Na baka po, ma'am, yung na-chop-chop na po, ganyan po. Kasi po, hindi po agad yun kasi lalabas daw kasi mainit pa daw po yung issue na nawala yung motor ko. Okay. Nababanggit mo, Dance, na ito ay naiparecord mo na sa barangay. Yes po, ma'am. Okay. Ano naman yung ginawang action ng barangay? Agad po nila, ma'am, inano yung CCTV namin para po ma-check po kung paano po ginawa yung pagnakaw ng motor ko. At agad po umaksyon yung barangay namin kasi humigpit na po sila ngayon sa aming barangay ng pagpapapasok ng ibang tao kung hindi kilala po, ma'am. Okay, so nagkaroon ng paghihigpit sa pagpapapasok at pagpapalabas. Dahil alam ko na ang Barangay Bañadero ay meron talagang main gate. Yes po, ma'am. Diba? Kasi ang Barangay Bañadero ay maliit lang na barangay. Yes po, yes po. So, eto ay paraan para siguro ma-secure din yung mga pumapasok at lumalabas, malaman kung ano yung mga purpose. Yes po, ma'am. Kasi normally, yung pumapasok lang talaga dyan sa inyo, mga residente at yung may kailangan lang. Yes po, ma'am. Okay, so aside sa barangay, na ipa-record mo din ba ito sa PNP? Nakaano po akong, lumapit po ako sa police station para po makahingi po ako ng CCTV po sa 911. At chinek po namin doon, hindi po namin masyadong nakita yung CCTV kasi po mukhang may ibang dinaanan po yung karnaper po, ma'am. Okay, so posible na alam niya kung saan siya lulusot or dadaan na walang CCTV. Yes po, ma'am. Yes Okay, po. so magaling, ano? Yes po, ma'am. Okay, mukhang pinag-aralan. Opo, opo. Pero matanong ko lang sa'yo, Dens, Yes nung po. mga oras na nakapark itong motorsiklo mo dun sa sinasabi nyong parking area, Yes po. wala itong hindi mo naman naiwan yung susi dun sa... Hindi po, sir. So masasabi natin na talagang marunong na ito. Nakalak? Yes po, ma'am. Nakalak. So marunong na itong Marunong suspect. mag-unlock? Marunong magpatakbo ng motor na walang susi? Yan. Kasi yung
modelo ng motorsiklo ni Sir Dens ay isang XRM. Yes Tama po. po ba? Opo. Na nakalabas lang yung wire. Yes po, ma'am. Kaya mas mabilis na kalikutin ng itong sinasabi nating kawatan. Pero paano na ito nakaabala sa'yo? Itong pagkawala ng motorsiklo mo sa loob ng mag-apat na araw na, gaano ito nakaabala sa'yo? Abala po talaga kasi hindi po ako nakakapasok sa trabaho. Gawa po nung wala pa akong service na para pagpapasok po sa trabaho, pagpapauwi, wala pa akong service na ginagamit. So okay. So ibig sabihin, simula nung nawala itong motorsiklo mo, hindi ka na nakakapasok Yes sa trabaho. po, hindi na po ako nakakapasok. Pero anong sabi ng kumpanya na pinagtatrabaho mo? Naiintindihan naman po nila kasi nag-report po ako sa kanila na hindi po ako makakapasok kasi inasikaso ko po yung nawala kong motor. At naintindihan naman po nila yon. Ano nga, saan ka nga ulit nagtatrabaho? Isa pa akong warehouse man ng AJ Bidar, contractor po sa NGCP. Daraga. NGCP. Yes so, po. dyan sa may Peña Francia. Yes po, Peña Medyo Francia. malayo Medyo talaga. malayo. Yes po, ma'am. Medyo may distansya. Kung in case na mag-commute ka, nasa magkano kaya yung aabutin mo? Papunta at pauwi ng bahay Siguro, po ninyo? ano po ma'am, pag nagko-commute po ako, 80 pesos pong Ay, nagagastos ko. malaki talaga. Malaki. No? Kumpara kung ikaw ay may gamit na motor, Yes po, ma'am. ang full tag mo partner, ilang araw na yan gagamitin mo. 100, nasa ilang araw na yan, no? Yung 100 ko po ma'am, pag nagagasolina ako, na umabot po ng minsan 4 days po. na Oo. gamit. 4 days. Kung 80 times mo sa 80, sa apat na 320. araw, nasa 320. So malaki talaga medyo yung malaki na. lugi niya bilang isang empleyado na mag-commute pa partner, makarating lang ng trabaho. Pero ngayon, meron ka bang binubuhay na asawa at anak? Meron po akong kalibin partner, may isa po kaming anak. Ayan. Yes po. So, pero nung ngayon na hindi ka na nakapagtrabaho, saan kayo kumukuha ng pangkonsumo, pang araw-araw nyo? Yung asawa ko po, nag-ano po siya, nagdi-discard po muna siya. Naglilinis po siya ng ng bahay po para po may kami. Tapos minsan po natatawagan po siya para po magtrabaho po, maglaba po, ganyan po. Ayan. At nalaman po namin na ito pong nangyari na ina-post mo sa Facebook. Yes po, Meron sir. na bang mga impormasyon na nakapagsabi sa'yo na posibleng ito rin yung mga suspect sa ibang barangay, ibang lugar na kumuha rin ng ganitong motorsiklo? May nagko-comment po na baka yung mga ibang kumuha po sa ibang barangay, baka daw po kasabwat po itong kumuha ng motor ko. Okay. Pero yung isa partner na kumuha ng motorsiklo na nagreklamo din sa atin, meron na yung nasampahan ng Nasampahan kaso. ng kaso. So pero still nakakapaglimok-limok pa sa Pilipinas because nakalabas pa ito oo, kasi hindi pa siya inihintay pa nakukulong. yung warrant of Oo, arrest. Pero malinaw naman sa CCTV yung mukha nitong suspect. Yes Tama po, po ba? yes po, yes So maaaring or posible na may makakilala dito. Mas madaling makakilala dito sa suspect natin. Yes po, sir. Yes po. Ayan. Okay. So aside doon sa sabi mo na apektuhan ka dahil ito yung ginagamit mo sa pang-araw-araw mong pagpasok sa trabaho, pag-uwi sa inyong Yes mga po, yes. bahay. Yes po. So ngayon na wala kang pasok, siyempre makaka-apekto din ito sa sasahurin mo, Yes sa po. katapusan. Opo. Magpapasko pa naman. Yes. So ano yung iniisip mong alternative para at least Matugunan. kahit pa paano hindi maapektuhan yung pangangailangan ng pamilya? Ano po ma'am, lang po pumupunta po ako dun sa bahay namin sa Daraga po, sa Kalananay po. Doon po ako kumukuha ng ganyan po, bigas po muna, humingi po muna ako sa kanila, sa nanay at tatay ko po. So ganun kahirap yung buhay, Yes po, ano? ma'am. So ano yung masasabi mo dito sa mga taong ganito na hindi lumalaban ng patas? Lumaban po sila ng patas pa, kasi po kami pong lumalaban ng patas, nahihirapan po. Kaya sana po lumaban po sila ng patas para nang sa ganun po, wala pong taong ma-agrabyado po, katulad ko pong na-agrabyado. Ayan. Dito sa suspect, ano yung nararamdaman mo sa kanya? Ano yung gusto mong sabihin sa kanya? Ano po, galit po sa kanya kasi malaking perwisyo po yung ginawa niya sa akin at pagnakaw niya po ng motor ko. Nagagalit po ako sa kanya kasi katulad po nito magdi-December, di pa ako nakakapasok ng trabaho. Malaki po talaga ang abalang ginawa niya sa akin, ma'am. Etong motorsiklo ay isang material, isang gamit. Pero syempre kahit papano dahil nababanggit mo na ito ay pinaghirapan mo, namimiss mo na ba yung Yes motorsiklo po, ma'am. mo? Super po, ma'am. Oo. Gaano yung pag-aasikaso mo sa motorsiklong ito? Ano po, ma'am, halos po pag kunting aberya lang niya po, ma'am, pinapayos ko na po siya. Tinutulungan po ako ng tatay ko para po mapayos yun. Ganon ninyo pinapahalagahan Yes po, ma'am. yung motorsiklo? Kumbaga, partner,
sa isang tao na merong ganitong bagay na galing mismo sa pinaguran mo, dugot pawis, talagang kumbaga parang anak mo na rin yan. Oo. Sumagi ba sa isip mo na etong motorsiklo na dito mo pinapark sa isang lugar ay mangyayari ang ganito? Or talagang kampante ka na safe itong pinaparkingan ninyo dahil nasa loob ng inyong barangay, kasamahan yung mga iba pang motorsiklo or iba pang sasakyan, hindi man lang sumagi sa iyo na mawawala yung motorsiklo mo? Hindi po ma'am, kasi po sa barangay po namin, talagang secured po talaga kami doon lahat. Once na pumasok ka po doon na pinark mo po yung motor mo, talagang secured po kasi po may mga tanod pong umiikot tuwing madaling araw at gabi po. Nung mga gabi na yon, nung mga oras na yon, wala ka bang narinig na parang narinig mo, parang motor ko yun? Kasi, di ba, ang isang pag-aari, or isang motorsiklo or sasakyan, alam mo yung tunog eh. Hindi po ma'am. Medyo malayo So, hindi sa... talaga, hindi mo narinig. At Malayo po kasi, ma'am. malayo yung bahay ninyo. Nung May naipark mo distansya. itong motorsiklo dun sa parking area, nasa ilang motorsiklo nung nakataytay doon? Siguro po ma'am, sir, mga ano po, siguro po nasa 11 to 15 motors po yung andun. Okay. Sa 15 na motor na yun, bakit sa tingin mo ay Yung sa'yo? napili nitong magnanakaw yung motor mo? Meron bang kakaiba sa motorsiklo mo or meron bang Or mas madali lang? Oo, parang nakakatch ng mata nitong suspect kung bakit ang napili niya ay yung motorsiklo mo? Siguro po ma'am, kasi madali po yun i-direkta ma'am, kasi extra rin po yung wire niya po sa ulo, medyo labas po talaga yun. Ganun ba ang mga XRM? Yes po. So hindi pala safe ang mga XRM, Oo, ano? yung nung isang araw, yung nawalan din ng motorsiklo, isang smash. Yung mga nakalabas yan ng mga wire. Yung iba siguro na nakapark, yung mga, mga Honda Beat, Yes po. mga Yun, sa yung akin. nakatago ang mga ano at Nakatago. hindi mo mapapatakbo kung walang susi. Yes po, yes So po. eto palang XRM, ganyan pala ang problema niyan, ano? Yes po, ma'am. So yan talaga yung prone sa mga magnanakaw, ano? Yes po. Mas madali lang na kalikutin kung in case na marunong talaga na sa wiring. Pag-aralan ko nga, partner. Huwag naman ba? So hindi, joke lang, ano? So, ibig sabihin, apektado ka sa pagkakawala ng ano nito. So, pag nakita mo yung suspect, ano yung una mong sasabihin sa kanya? Ano yung gusto mong gawin sa kanya? Wala, gusto ko lang po siyang pagsabihan na wag niya na po yun gagawin kasi po talagang perwisyo po talagang ginagawa nila eh. At lumaban lang po sila ng patas para po okay po yung So, mabait ano ka, natin. no? Hindi ka naman mapanakit na Yes, ma'am. kung yan si partner, baka nanuntok na itong si partner. Siyempre, Matapang ka. makakatikim talaga yan. Oo, so, anyway, siguro manawagan ka na lang, Dens, sa ating mga tagapanood, mga tagapakinig sa radyo, kung ano man yung gusto mong sabihin para matulungan ka na mahanap itong motorsiklo mo. Nananawagan po ako sa lahat po ng nakakapanood nito pong live na to na sana po kung makita nyo po yung motor ko at sana po matulungan niyo po ako mahanap yung motor ko at kung makita nyo man po ito at pakisabihan na lang po ako sa Facebook ko at pasabi na lang po dito sa Tabang Ora mismo kasi sila po ang magandang umaksyon sa lahat ng mga ganito pong aberya sa vehicle po, ma'am. Okay, so ano yung Facebook account mo, Dens? Kasi nabanggit mo lang naman din na i-message ka para madali kang mahanap sa Yes po. Facebook. Ang pangalan ko po sa Facebook, Dens Angelo Anyon po, ma'am. Dens Angelo Anyon. Yes So, po. ito na yung Facebook account mo. Yes po, ma'am. Ano yung profile pic mo, Dens? Nakatayo po ako, ma'am, na naka-white po. Okay, so nakatayo at naka-white si Dens. Para sa mga malay mo, meron dyan na tagapanood na nakakita ng motorsiklo mo. So, ang motorsiklo ni Dens ay Ayan. isang XRM Kulay pula. Trinity Red and Black with plate number 7194EK. Yeah. So, sa mga makakakita po niyan, kung kayo po ay mapagbentahan or kung ano man na transaksyon na gamitin po yan, pwede nyo pong i-contact si Dens Angelo Anyon sa kanyang Facebook account or di kaya naman ay i-message po kami sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Ayan, at in case na makilala nyo itong suspect na
kitang-kita naman sa CCTV ay pagbigay alam din kaya sa autoridad, sa mga pulis para mabigyan ng aksyon. Kumbaga, wag i-tolerate ang mga ganitong gawain. Kawawa Okay. naman yung mga nabibiktiman nila. Okay. At huwag kang mag-alala din dahil makikipag-ugnayan din kami sa HPG, Yes sa po, Highway ma'am. Patrol Group para mas mapadali ang paghahanap nitong suspect at itong motorsiklo mo din Yes ay kung may makakita din, so ipagpaalam nyo din po sa amin para matulungan po natin si Dens dahil magpapasko na. Magiging malamig ang Pasko ni Dens pag syempre partner kabilang yan sa kanyang buhay, parte yan Ayan. ng kanyang pamilya. Yes po, ma'am. Nakakatulog ka pa naman ng mahimbing. Hindi po masyado, ma'am, kasi naiisip na tuwing naisip ko po talaga na sumasagi po talaga sa isip ko. Ayun. So, Ayan. ngayon ang pakiramdam mo talaga, parang kulang ang buhay. Mabigat po. Mabigat. Nung mga first time mo nga mag-park doon, nung nabili mo pa lang yung motor, tas first time mo doon mag-park, Kinukumutan Oo. yan. Tapos, natutulog ka pero iniisip mo pa rin yung Oo, motorsiklo parang mo kung nasa tama ba. hinahaplos pa yan ni Dens. Dito ka lang ha. Okay, I'll be back. Diba? Ganyan. Yes po. Tapos pag kinaumagahan, good morning. Tama ko, Dens? Yes po. Yan. Ganyan, May partner. pa-change oil. Correct. Yan. Tapos pag alam mong iba na yung takbo, kahit wala na yung pang inom or pang na pambili ng anong mang gamit, pa-change oil. Pa-change oil. Diba? Kailangan ng motorsiklo kasi ginagamit niya sa pagtrabaho. Ayan, tapos Yes, po, ma'am. pinapaliguan niya ni Dens. Kahit yung asawa niya, hindi na napapaliguan. Pero yung motorsiklo, tama, Dens? Yes po. Oh, Ayan. ganon. Minsan Sige. ba nasagi na ni Mrs. Puro ka na lang motor. Ganyan. Hindi naman po. Ay, hindi Hindi naman. naman. Magaling mag-alaga Magaling. si Dens. Equally divided ang time niya. Diba? So, maraming salamat din sa pagtitiwala sa aming programa at huwag kang mag-alala dahil sabi ko nga, ipapaalam namin ito sa HPG, tutulungan ka namin at patuloy po kaming makikipanawagan din sa aming mga tagapanood para ay Mas madali. mas madaling makabalik sa iyo itong yung motorsiklo. Yes po, maraming salamat po, sir and ma'am. Ayan. Pero in case na mahuli itong suspect, ready ka ba na sampan ito ng kaso? Siyempre po, para hindi na po siya maka-argabyado pa ng ibang tao. Ayan. So, Ayan. hindi na siya makapagbiktima pa ng iba. Tama. At Oh, yes. hindi na siya parang traidor baga partner ang mga gawain ganito. Ano? Maling-mali at traidor kasi hindi nga patas lumaban. Ayan. Okay. So maraming salamat sa muli, Dens. Mga ka-aksyon, kaninang umaga ay ginanap ang the 11th search for 10 outstanding students of Bicol for school year 2025-2026. Ang aktibidad na ito ay proyekto ng Ako Bicol Party List bilang pagbibigay ng suporta sa sektor ng edukasyon at pagkilala sa mga bukod-tanging estudyante sa buong rehiyon na may angking talino, may mahusay na liderato at may pakialam sa kung ano ang nangyayari sa ating bansa. Yan. Alam mo, partner, ako ay gustong-gusto ko din na maging parte ng 10 outstanding student here in Bicol Region. Kaya lang, syempre, noong mga panahon, partner, na tayo ay nag-aaral pa, wala pang ganyan. Kaya malaking tulong ito sa ating mga kababayang estudyante na nagpapakita ng kanilang galing at syempre, sinusuportahan ng Ako Bicol Party List para sila ay makapagtapos ng pag-aaral. Ayan. At kanina, nandun din bilang guest speaker, yung mga natulungan ng Ako Bicol Party List na nakasali rin sa outstanding estudyante mga sa Bicol na naging successful na sa buhay. Yeah, alam mo, partner, ang mga napipiling outstanding student here in Bicol Region, galing pa yan sa iba't ibang kolehiyo dito sa Bicol Region. At naalala ko nga during nung mga unang taon na yan, si Miss Eda. Yan, si Ma'am Eda. Produkto yan ng 10 outstanding student here in Bicol Region, TOSB. At yan, ngayon ay nagtatrabaho na sa Ako Bicol Party List. Correct. Ayan. At maraming salamat din sa Rotary Club of Legazpi na naging parte din ng nasabing aktibidad. Ayan. Yan, magsisimula yan ang aplikasyon sa ating mga estudyante na gustong sumali dito sa proyekto katuwang ng Ako Bicol Party List ay sa Enero 2026 na magtatapos hanggang matapos itong buwan ng Enero 2026. Ayan, okay. So, yan ay taon-taon na ginagawa ng Ako Bicol Party List para parangalan ang mga outstanding student here in Bicol Region. Mga natatangi. Correct. At sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo,
pamamahagi ng saya at tuwa ng Ako Bicol Party List para sa mga bata sa malinaw at maanito. Abangan. Kaya huwag kayong bibitaw mga ka-aksyon at magbabalik pa ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Sa bawat sulok ng Pilipinas, sa kabundukan, sa tabing dagat, at sa mga liblib na barangay, naroon ang Ako Bicol Party List. Kasama mo, kakampi mo, kasurog mo sa laban para sa mas maginhawang buhay. Mula noon hanggang ngayon, tuloy-tuloy ang serbisyong may puso, mga programang hindi lang proyekto, kundi tunay na kwento ng pag-asa, pagkasakit at pagmamahal sa kapwa. Sa bawat medical at dental mission, daan-daang pamilya ang nakatanggap ng libreng konsultasyon, gamot at ngiti, katuwang mga volunteer doctors, dentists at partners na may pusong maglingkod. Sa bawat wheelchair na ating naipamahagi, may isang buhay na muling nabigyan ng pag-asa at pagkakataong muling makagalaw tungo sa panibagong bukas. Sa kabuhayan at edukasyon, patuloy tayong nagbubukas ng pintuan ng oportunidad mula sa scholarship programs para sa mga kabataang nangangarap hanggang sa Padyak Asenso at iba pang livelihood projects para sa masisipag nating kababayan. At maging sa oras ng sakuna, isa kami sa mga unang rumiresponde sa gitna ng ulan, baha o unos. Naroon ang Ako Bicol, agad na kumikilos para maghatid ng relief operations at kalingang may puso.
Dahil para sa amin, ang bawat sakuna ay hindi hadlang kundi pagkakataon para ipakita ang tunay na diwa ng bayanihan at malasakit. Tuloy-tuloy din ang mga proyekto para sa malinis na tubig, maayos na elektrisidad at mas maliwanag na kinabukasan. Mula sa mga water system projects hanggang sa mga bagong substations, bawat ilaw, bawat patak ng tubig, simbolo ng pag-asenso. Ang Ako Bicol ay hindi lamang boses sa Kongreso. Ito ay kakampi sa serbisyo, kaagapay sa pagbangon at kasurog sa pag-asenso. Patuloy kaming magsisilbi, tapat at may malasakit para sa bawat Bicolano, para sa bayan. Nagbabalik mga kaaksyon ng Ako Bicol Tabang. Ora mismo, eto partner, nalalapit na ang Kapaskuhan. At para maipadama ang diwa ng Pasko, hindi lamang sa Katanduanes na mahagi ng regalo ang Ako Bicol Party List. Nito lamang ika-5 ng Disyembre ay nagtungo rin sila sa Malinaw Albay upang personal na mamahagi ng kasiyahan sa halos 100 bata. Ang kasiyahang ito ay personal ring dinaluhan ni Representative Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. Ang ilang mga kaganapan, mga kaaksyon, panoorin natin sa Tabang Ora mismo update. Sa Barangay Sowa, Malinaw Albay, muling nasilayan ng diwa ng pagkakaisa at malasakit sa ginanap na kaugmahan sa Kapaskuhan para sa kaakian. Isang espesyal na pagdiriwang na naglalayong maghatid ng saya at pag-asa mula sa Ako Bicol Party List. Aabot sa 86 na bata ang nakiisa sa nasabing aktibidad. Ang kanilang mga ngiti at siglang taglay ay patunay na ang simpleng pagtitipon ay may malaking kahalagahan sa kanilang puso. Iba't ibang palaro ang inihanda sa kanila ng Ako Bicol Party List at makikita sa kanilang mga muka ang walang katumbas na kasiyahan. Pinangunahan ng Ako Bicol Party List, kasama si Ako Bicol Party List Representative Alfredo Pido Garbin, ang pamamahagi ng mga regalo para sa mga bata. Nagpaabot din ito ng mensahe ng pasasalamat, inspirasyon at pag-asa. Para yan sa mga kaakian. And in one way or another, maski sa dikit na bagay, lalong-lalo na sa mga nagtitirios, may mapauma sa paagi ng pagdaraga, Christmas party, naarap kayo din sa tuyang pinagpatulog na, ibang clown, ibang mga regalo para sa tuyang mga kaakian. But as you know, Ako Bicol Party List, 15 years ago, 15 taon ang nakalipas, sa panagos na pagre-representar sa Kongreso, down ang mga programa sa edukasyon, sa salud, kalusugan, infrastruktura, kabuhayan or livelihood trainings and programs. Itong pagtaong i-utilidad kaanay mga equity trainings sa tuyang kababayang Bicolano at sinakatwang trabaho. Yaon man ang pagpromote sa turismo kasi pagtabang sa mga araoma sa mga parisira kasi pagprotegir sa tuyang palikutan sa paagi ng mga environmental programs. Iyan sa tuyang programa na panagos na pinagpumusol sa Kongreso as pinapakinabangan sa tuyang mga kababayang Bicolano. Hindi pa nagtatapos ang sorpresa ng Ako Bicol Party List sa mga bata. Kaya naman nagkaroon din ng clown para masdaman ng mga bata ang kasiyahan. Sa Ako Bicol Party List is maraming thank you dahil sobrang saya sila dahil maraming naibigay na regalo, kasiyahan at mga prizes. Ang mga munting handog na ipinamahagi ay nagpahayag ng malasakit at pagmamahal at nagsilbing inspirasyon upang maramdaman ang kahulugan ng Kapaskuhan.
Maraming salamat ako, Bicol Party List. Yun, partner, kaugmahan sa Kapaskuhan. Atid ng Ako Bicol Party List. Kitang-kita, partner, sa mga ngiti ng mga kabataan ang kanilang kasiyahan dahil sa handog na regalo ng Ako Bicol. Yeah, nag-ala Santa Claus si Congressman Pido. Congressman Pido Garbin. Yan, Imagine, partner, hundreds of children ang nabiyayaan, napatuwa, napasaya, naregaluhan ng Ako Bicol Party List. Ayan. At partner, wait, there's more. Sunod-sunod ang pamamagi ng tuwa at saya ng Ako Bicol Party List dahil pagkatapos magbigay ng regalo, munting regalo sa Malinaw Albay, kinaumagaan ay dumako naman sa Malilipot Albay naman para mamigay at mamahagi ng regalo para sa ating mga kabataan. Partner, Ayan, no? Wow. Walang kapagod-pagod. Ayan, ang kaganapan, panoorin po natin ito. No one should be left behind. Na maski dipisil abutunan sa indong barangay alagad, pinagpili ni kamo na resipiente kay ining kaugmahan sa Kapaskuhan, tanganing mamatian nindo na maski harayo, alagad aharani kamo sa puso, kang sa Ako Bicol Party List. Nakulaon po ang takoya ng salamat. Nakita po ipagkakawit. Pasalamatan ta po ang Ako Bicol. Nakita po ipinili sa kinsing barangay Cambilog kan manito. Napilit kita na magkaidwaki gift giving ang mga satulong mga kakayan. Nakulaon po nagpasalamat na ako sa Ako Bicol sa pabangay po ni Kong Cardo. Kamong mga taga-kawit may importansya as hindi papabayan kan sa tuyang gobyerno. No one should be left behind. E nilimanan sa muyay paabot na mensahe sa lambang taga-kawit na maski dipisil abutunan sa indong barangay alagad, pinagpili ni kamo na resipiente kay ining kaugmahan sa Kapaskuhan, tanganing mamatian nindo na maski harayo, alagad aharani kamo sa puso, kang sa Ako Bicol Party List kay Congressman Pido Garbin, asin ang membros kang konseho kang munisipyo kang Magnito. Salamat po ako kay Kong Pido Garben and din sa Ako Bicol Party List po na nakaabot po sila dito po sa barangay po namin, sa Kawit po. And then, masaya po ako na isa po yung anak ko yung napili po na mabigyan po ng regalo po mula po sa kanila. Salamat, Ako Bicol Party List. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Kahit nga po maulan, sabi nga po namin, kahit rain or shine, itutuloy po namin ito para sa mga bata na taga dito po sa Barangay Kawit po. Para umuwi silang masaya. Salamat po, Ako Bicol Party List. Ayan, partner! Correction, partner. Sa Manito Albay. Yun. Okay, Manito Albay. Yan, headed by Barangay Captain Daen ng Barangay Kawit, yan, Manito Albay. at Mayor
Arizapa. Arizapa. Ayun, di ba? Kaya partner, labi yung kasiyahan ng ating mga kababayan doon, especially yung nanay, di ba? Kahit rain or shine, tuloy ang pamibigay ng regalo. At isa yung anak niya sa nabiyayaan, nabigyan ng regalo. Kaya, alam mo partner, napakasaya sa isang ina na makita mo yung anak mo na natutuwa sa simpleng regalo. Correct. Ayan, at isa pa sa challenges ng Ako Bicol Party List, ang team ng Ako Bicol, na pati si Congressman Alfredo Garbin, yung tulay ng kawit. Yeah, Kumbaga, isa pa yan. Talagang kahit yun ay hindi matibay, gaanong katibay, kasi syempre made of ano lang yun partner? Bamboo. Bamboo, temporary lang yun kasi nung mga nakaraang mga kalamidad, nasira yung tulay dahil sa kalumaan na din. Kaya for the meantime, nilagyan muna yun ng bamboo bridge. Kaya, ano yan? Kahit pa paano, ililagyan ng Ano yan, partner? pansamantala. Ano yan, partner? Ayan, nagiba. Hindi, ano yan? Bumagsak. No. Ano? Tumawid. Tumawid. Ayan, tumawid sila. Ayan. Kasama si Congressman Pido para marating itong barangay at maipaabot ang kanilang regalo. Ayan. Personal pa si Kong Pidong pumunta. Nakita ko yung live sa Facebook ni Kong Pido na yeah. kahit maulan Correct. yung panahon ng mga oras Kaya na yun, saludo ay tinuloy. ako, partner. Saludo ako kay Congressman Pido dahil anuman yung panahon, anuman ng oras, basta ikakasiya, ikakatuwa ng ating mga kababayan at maiabot ang tulong, walang no para kay Kong Pido. Go yan lagi. Go. Yan. At ang nakakabilib, galing pa lang sa Malinaw. Papunta naman sa Manito. Malayo din partner, ano? Yes. Yung Malinaw ay first district, dulo yan. Malinaw, konti na lang, Tiwi na. Tiwi. So, isang barangay na lang para maging dulo ng first district. Papunta naman partner sa northern part ng Legazpi City at sa dulo niyan, yan partner, yung Manito Albay. Ayan. Kumbaga, ang Ako Bicol ay naniniwala ng Pasko ay para sa mga bata. Correct ka dyan, partner. Kaya gusto ko minsan maging bata muli. Kasi wala yung mga problema, partner, na nararanasan natin ngayon. Sabi naman, partner, wala naman problema maging bata sa puso. Oo, wag lang sa mag-isip isip. bata. At yan ang mga kwento at tinaing na ating ora mismong tinugunan at binigyang aksyon ngayong hapon para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa. Panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Mga ka-aksyon, ilang araw na lang, partner? 13 days na lang. Yan, 13 araw na lang, mga ka-aksyon. At papalapit ng Pasko. Yan. Advance, Merry Christmas, mga ka-aksyon. And Happy New Year, mga ka-aksyon. Ay, Yan. partner, bago tayo tuluyang magpaalam ngayong araw na to sa ating programa, batiin muna natin ang isa sa mga gwapong IT dito sa ating programa, partner. Happy birthday sa'yo, Poging Brian Palima! Ayan, nung isang buwan yung tatay niya. Tatay niya. Oo. Ngayon naman, syempre, yung nagmana sa tatay sa kagwapuhan, Brian Palima. Yun. Happy birthday! We wish you a happy birthday. And sana makahanap ka na ng babaeng magmamahal sa'yo at makakasama mo habang buhay. Correct.
Meron na pala. Okay, Meron na. Alam mo, partner, yung wish kong ganyan, kasi baka sabi ko, malungkot ang kanyang Pasko, di hanapan natin. Hanapan. Pero meron na pala. Hindi kasi Oo. ako updated, partner. Mas madali Oo. dito sa live. Hindi kasi ako updated sa mga personal na buhay kasi hindi ako nakikialam. Pero meron na pala. Kaya congratulations kay Brian Palima. Nakahanap ka ng babaeng magmamahal sa'yo habang buhay. Ayan, hindi magiging malamig ang Pasko mo. Yan. Wish ko na lang, partner, magsama sila ng habang buhay ng matagal at syempre for life. Ayan. Yan. At dumami pa ang lahi ni Brian Palima. Ayan. Siguro, yun din yung wish mo. Ang wish ko rin yung kasama niya dyan sa likod na sana makakuha rin sila. Makakuha na rin. Para Oo. walang malamig ang Oo. Pasko ngayong... Para lahat happy-happy. Ngayong taon. At sa bagong taon, para rehas sila, partner, meron na mga love life. Oo. Yan! Sabay-sabay sila, tara, mag-rides. Ayan. Kasamang mga girlfriend. Yan. Brian Palima, sa muli, happy birthday sa iyo at advance Merry Christmas na din. Ayan. At hanggang bukas, mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Nomer Corporal. Ito po ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po, si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. At ito ang Tabang Ora mismo. Na nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa hirap at ginawa kasama mo.